Shout out ulit sa inyo mga lods. Matagal ho tayong hindi nakapag-upload kasi kakauta ng marami tayong ginagawa. So ngayon, meron lang ho akong isi-share sa inyo na kaunting kaalaman kasi itong TMX 155 natin, lalagyan natin ng sprocket ng Kawasaki kasi putput na tong axle nito. So ayun, ipapakita ko na lang sa inyo para makita nyo kasi tatagal pa kasi ito eh. Tatagal pa ang axle nyo pag ganito ginamit nyo. Kaya ang kailangan pa natin dito ang yung isang circle lock. So ayun, papakita ko na sa inyo. So ayun mga loads, ipapakita ko sa inyo kung ano ang sira nito. So ayan mga lods, kung makikita nyo, pudpud na siya. Yan mga lods, oh. Yan. Pudpud na siya mga lods. Kaya ang gagawin natin dyan, lalagyan natin ng sprocket ng Kawasaki kasi malapat tong may tugtong pa. So yan ang lalagay natin para dikit siya doon. Kasi pag nilagyan natin ng yung original niya, hindi na to tatagal. Kaya ito pang Kawasaki ang ilagay natin para tumagal pa siya. So ayan, maraming mabibili dyan sa mga motor parts na ayan, lapat siya doon sa Yan. Tingnan nyo tong mga lods. Pudpud na, Yan. So hanggang doon na lang 'yon mga lods. Sana meron kayong natutunan sa konting tips na binahagi ko sa inyo. Please share, like, comment, and subscribe na rin ho para updated ho kayo sa video na i-upload ko. So ayun, maraming salamat. So siya nga pala, kung gusto nyong malaman kung paano